cellphone please. Pagkatapos na lang ng hearing, kasi I want to give respect to the proceeding. But sir, how are you feeling right now, Captain? I've never been happier than now. Bakit, sir? Relieved. You know, when pag nawalan ka ng yoke sa balikat mo, you can soundly sleep. Sir, kung sakaling ba bibigyan pa kayo ng pagkakataon ulit Ay. na humawak ng pwesto, will you still entertain, sir? Walang mag-offer. Oo, ano na muna, paubayan na natin. Oo, baka maano lang na kasi nag-promise kami doon na hindi kami magsasalita, ay si Captain Faeldon to preempt whatever questions the honorable senators would ask. Pusin muna natin. Oo, okay lang, oo. Sir, nakausap na ba naninindigan sa nauna niyong desisyon at ginawang hakbang sa BuCor? You sign at pinawin niyo yung pag-sign. Ano po yan, sir? Pwedeng akong magsagot, sir? Hindi, sinabi na nga niya kung pwede daw po. Beg off na lang kung pwede. We are not, kasi nga po, as I explained, meron na po kaming doon. Nagbitaw na po kami out of respect po doon sa loob. Nakausap na ba sila ng Pangulong, sir? Personally, I do not know, sir. Balik please, balik. Sir, nakapag-usap na ba sila ng Pangulong? Personally, I do not know, sir. Medyo, yung level po nun, yung level nila. Nakausap ko. Wala. Wala? Yan.